Magandang araw mga kakusina, ito pong muli si Mami Chocco at magbabahagi uli ako sa inyo ng another quick and easy ulam idea recipe. Gawin niyo po ito sa pork loin o kaya sa pork chop na mas masasarapin pa natin with this special dipping sauce. Kaya tara, umpisahan na po natin! Ito na yung pinakahihintay ko, ang tikiman time. Tara, kain po tayo. Thank you for watching. Hanggang sa muli.